Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. Na, bulol. Uh, shout, shout out guys sa lahat ng aking subscriber at sumusuporta sa aking YouTube channel. Salamat sa inyo guys. And guys, today is English. And guys, hard starting tuwing umaga. Tingnan nyo guys kung anong dahilan. Yan guys, pag hard starting tuwing umaga guys, tingnan nyo. Ito kasi yung filter nya ito sa fill pump may tagas, kaya yung diesel bumabalik dito sa tangke guys. Kaya tuwing umaga maano na siya, yung hard starting, may air panda rin. Kasi maraming dahilan guys yung hard starting. Pwedeng injector, pwedeng dyan sa bomba, pwede dito fill pump, pwede din doon kanyang alamin ko na, kalimutan na, pwede din dito guys. Pero ito guys, dito may tagas yung ano niya, tingnan nyo, may tagas guys sa fill pump nya. Dito yung ito yung main, ito yung palabas nya. Kasi may arrow naman yan guys, ayun o. Ito yung main, ito yung palabas. Yung palabas, yan, may tagas. Kaya tuwing umaga, yung baso ng ano nya, yung fill pump, yung diesel, nababawasan. Gawa ng may singaw. Kaya guys, gawin na natin. Sira na yung mga ano niya guys, washer. Palitan natin ng bago guys. Bago niyo palitan ng bago, liyain niyo muna ito guys para magpantay. Nagkabilaan guys, liyain nyo. Marami! Hoy, pakita mo naman dito yan. Pakita natin guys, first harvest. Harvest tayo ng kamote. Kamuti. Pang-agahan. Ayan guys oh. Yung tanim ko doon, harvest na. Ano yan, pang-almusal namin. Hintam nga rin. Lobat, hindi makikita sino. Lobat siya guys, hindi ko alam kung sino. Judge ko mamaya. Yun guys, tuloy na natin. Diyain nyo lang dito guys, kabila nyan. Dito sa mismong fill pump nya, hindi siya pantay. Hindi siya pantay guys, kaya diyain nyo. Kung wala kayong bagong ito guys sa washer nya, pwede nyo din maglagay ng teflon. Pero ako may bago, kaya bago na lang guys. Bago lang bago guys, teflon. Tirahin nyo ng teflon.
Tapos, bumbay nyo siya guys. Tsaka nyo panda rin. Ah, هذا so start. ما يتصل. Ayun, so start. طيب هو كلام هذا بلف انت فكه هنا. Ah, هو كلام كهرباء كويس. ayun, karaba guys. Alam ko lukoys, karaba. Alam ko karaba guys. Nasa nyo guys, tingnan nyo kung may takas. Ayun guys, isang pinagmula ng hard starting pag yung umaga, dito lang sa kanyang linya, gawa ng may tagas, kaya bumababa yung diesel sa tailpan niya guys. Okay guys, salamat. Ganun lang. Thank you guys. Salamat.